susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Okay, magandang umaga po mga magulang, mga kapatid at sa lahat po na sumusubaybay sa programang ito. Ako pong muli ang inyong lingkod, Reverend Virilio Santos ng Jesus Be Lifted Up, Oriental Mindoro. At narito po tayo ngayon upang muli ay pagbulay-bulayan ang banal na salita ng Panginoon. At ang topic po natin ngayong umaga ay patungkol po sa pagkakaisa, o sa salitang English po ay unity. At sa oras na ito, gusto ko pong basahin ang sinasabi ng banal na kasulatan dito po sa Psalms 133 verse 1. Sabi po sa wikang English, "How good and how pleasant it is when brothers live together in unity. It is like precious oil poured out on the head, running down on the bird, running down on Aaron's bird, down upon the collar of his robes." So purihin po ang Panginoon. Dito po sa 1 Corinthians chapter 1, verse 10, ganito po ang sinasabi ng banal na kasulatan. No, mga kapatid, ako'y nakikiusap sa inyo, sabi po ni Apostol Pablo, sa pangalan ng ating Panginoon Jesucristo, magkaisa tayo o magkaisa kayo at huwag magbaha-bahagi, maging sa pagkaunawa at pagpapasya. Yan. So yun po ang salita po ni Apostol Pablo. At purihin ang Panginoon sa ating pag-aaralan ngayong umaga. Ako po nanampalataya na kapag ito po ay lubos po nating naunawaan at na-i-apply sa ating pang-araw-araw na buhay, maging sa pamilya man, sa lipunan, o sa simbahan o sa iglesia na ating kinabibilangan, ito po ay malaking bagay at makakatulong po sa atin. Pag-aralan po natin ano po ba ang sinasabi ng banal na kasulatan o ng maging dictionary tungkol sa unity. No? At ano po ang benepisyo nito? Ano po nire-require para magkaroon ng pagkakaisa?
Dito po sa aking nabasa, sabi ho rito, unity is the state of being united or joined together as a whole, no? It is the state of those who are in full agreement and harmony or one spirit or one in purpose. No? So, yun po ang ibig sabihin ng pagkakaisa. Sa salitang Tagalog po, ang pagkakaisa po ay yung nagkakasundo, di ba? Nagkakaroon po ng unawaan ang bawat isa at nauuwi po ito sa iisang desisyon. Ibig sabihin, pag mayroong pinag-uusapan, dahil may pagkakaisa po yung nag-uusap, nagkakasundo tayo. Nagkakasundo po sila. At ang kanilang final decision ay nag-a-agree po sila sa bawat isa. So yan po ang pagkakaisa. Ano po ang nire-require ng Panginoon patungkol po sa unity o paano po tayo magkakaroon ng unity? Ang number one po dyan ay yung humility, no? O pagpapakumbaba. Ayan, kailangan po yan. Ano? Sabi nga rito, to preserve unity, there should be spirit of humility o pagpapakumbaba. Kasi pagka alam naman natin, ang kabaliktaran ng pagpapakumbaba ay yung pagmamataas. Kaya sabi ng Biblia, kapag ang isang tao ay natagpuan na nagmamataas sa kanyang sarili, ang sabi ko ng Bible, si Lord daw po magbabagsak. Pero kapag nagpapakumbaba, si Lord naman ang magtataas. Ibig sabihin, habang tayo nagpapakumbaba, nalulugod po ang Diyos. No? And God promotes a humble person. No? Kaya kapag nagpapakumbaba tayo sa Panginoon, inaamin natin na hindi sapat ang ating karunungan, ang ating katalinuhan, hindi sapat ang ating lakas, si Lord po ang nagdadagdag nun. Kaya nga sabi ng Bible, the Lord gives grace to the humble. No? At sa mga nagmamataas naman, ang Diyos po ang nagbabagsak. Kaya ang kailangan po sa pagkakaisa ay yung kapangkumbabaan. Yan. At pag sinabing humble ka, you are a humble person, tayong tumanggap ng pagkukulang, ng pagkakamali, at handa rin po tayong magpaturo. Yung teachable in heart. So yun po ang kailangan. Pangalawa, yung patience, yung pagiging matyaga, no? Pagiging matyaga kasi pag walang tiyaga ay minsan kasi pagka nagsasama-sama po tayo, kung minsan meron talagang disagreement, merong diskusyon, pero kung tayo po yung nagtsatsaga, no, na makinig at matuto, ay sigurado po yun, mauwi po yan sa pagkakasundo. Kahit sa pamilya po, kailangan natin ng tiyaga, lalo na pag mga anak po natin ay makukulit, di ba? Pasaway, at lagi na lang natin sinasabihan, pero ganun pa rin ang ginagawa, no? Hindi natin pwede sabing, bahala ka na sa buhay mo, no? Kung ayaw mong magbago, bahala ka. Hindi po natin sasabihin yun. Unang-una, dahil anak po natin yan Cargo natin yan. Command responsibility po natin yan. Gayon din do sa mga tao na ating pinangungunahan. So, dapat po ay may patience. Pangatlo ay yung pong kahinahunan. Ano ba sa English yung kahinahunan? Meekness or yung bang mga tao na hindi magagalitin, hindi maigsi ang pisi, no? Kailangan po sa atin ay mahinahon, no? Pinakikinggan natin ang bawat side, no? At hindi tayo padalos-dalos. Yan. Naalala ko yung sinabi ng si Peter mismo nagsabi nito no? Sabi sa 1 Peter 3 verse 8, sabi ni Peter, finally all of you have unity of mind, sympathy,
inamin ang kanyang pagkakamali. Yan. So, doon sa Colossians 3, verse 13, ang sabi rito ni Apostol Pablo sa mga taga-Colosas, and above all this, put on love which binds everything together in perfect harmony. So, napakahalaga po nito na sa unity, kailangan po natin ng pag-ibig. Kasi yung pag-ibig, sabi nga sa awit, ang susi ng lahat. Ito nagbubuklod sa atin. Kaya kahit may mga disagreement tayo, iba-iba ang ating family background, di ba? Pero dahil sa pag-ibig ng Panginoon, nagkakaisa po tayo, nagkakasundo. Amen po? So napakahalaga po nito, yung pag-ibig. At yung kaakibat pa rin po ng unity ay there should be peace. Ayan, yung kapayapaan. Dapat may kapayapaan po talaga. Napakahalaga po ng peace sa ating puso, no, sa ating buhay araw-araw, no? At kapag may kapayapaan po tayo, ay nauwi po ito sa pakikipag-unite, no? 'Yon. Sabi naman ng 2 Corinthians 13 verse 11, finally, brothers, rejoice, aim for restoration, comfort one another, agree with one another, live in peace, and the God of love and peace will be with you. Ayun, so napakaganda po ng salita ni Apostol Pablo dito sa mga taga-Korinto, no? Ito po parang conclusion na ito, kaya nga may finally no? Kailangan daw po magkaroon tayo ng kagalakan, ma-restore yung ating buhay Kristiyano, okay? I-comfort po natin ang bawat isa, maging kaaliwan po tayo ng bawat isa, hindi kainisan, ano? Minsan pag di natin napapansin, yung palang actuation natin, yung ating attitude, minsan nakakairita sa iba, nakakainis, yon, hindi nakakatuwa. Pero sabi ng Apostol Pablo rito, kailangan mag-aliwan kayo sa isa't isa. Ibig sabihin, maging blessing po tayo, hindi katitisuran sa ating mga kapatid, lalo na sa ating mga kamanggagawa. And agree with one another. Meron pong tao na likas na yung nature niya, naghahanap siya ng mali ng iba, di ba? Hinahanap ko ano yung mali. No? Alam niyo, sa totoo lang, ako po, ang experience ko being a civil engineer, naging inspector po ako sa loob ng mahabang panahon, at ang trabaho ko po maghanap ng mali. Kung ano yung sala, kung ano yung mali do sa mga project na pinapagawa namin, yun ang aking pinupuna. O bakit ganito to? Bakit manipis ang kapal ng simento? Bakit maliit ang bakal? Bakit ang spacing ng bakal ay madalang? Bakit ang halo ay ang simento ay matabang? O bakit malabnaw? Yan, mga ganyan. Hinahanap ko po talaga kasi yun ang trabaho ko eh. And praise God, sa biyaya po ng Panginoon, matapos po tayong tumanggap sa Panginoon, at sabi ko nga lagi, ako po hinugot sa dilim, no? Dati magulo buhay ko, madilim, puno ng bisyo ng mundong ito. Pero nung tawagin tayo ng Panginoon at nagpakumbaba po tayo at inamin natin ang ating maraming pagkakamali, binago ng Diyos ang buhay natin. At yun ho, binibigyan na tayo na ngayon ng mas malawak na pangunawa, no? Nagiging kaaliwan na rin po tayo ng ating mga kapatid. Kung meron man sigurong naiinis, yung mga taong ayaw magpasakop, no? Yung ayaw sumunod sa kalooban ng Diyos. Pero sa biyaya ng Panginoon, tayo po ay mahinahon na ngayon. Dati dalas-dalas din, dati naghahanap tayo ng away, pero praise God, no? Talagang napakabuti ng Diyos. Siya po ang kumikilos at nagbabago ng buhay ng tao. Sabi rito, love or live in peace, and the God of love and peace will be with you. So maging mapayapa po ang ating buhay at maging ang ating paglilingkod sa Panginoon. So ano po ba yung mga benefits naman pag nagkakaisa ang tao o pag nagkakaisa po tayo sa ating nakikipag-isa tayo sa ating mga kapatid, ano? Siyempre, hindi naman tayo mabubuhay na mag-isa lang kahit nga sa sinong tao, no? May kasabihan nga po tayo, no man is an island. Hindi tayo mabubuhay na mag-isa lang. Kailangan natin ng katabi, kailangan natin ng kapatid, kailangan natin ng pamilya, kailangan natin ng
mga kapatiran na makakausap po natin at makakasama nating magpuri sa Diyos. No? Merong personal na pagpupuri at pagsamba sa Diyos pero hindi po laging ganun. Kailangan po natin ng ka-fellowship. No? So sabi rito, unity activates the power of God to operate in the body of Christ and even in one family. At yan po yung nangyari sa Book of Acts, ano? Na yung mga magkakapatid sa Panginoon, yung mga workers ni Lord, nagkakaisa sila. No? Sabi nga doon sa Acts 4:32 ay nagsasama-sama sila. Yung ari-arian ng bawat isa, hindi nila itinuturing na kanila, kundi ibinabahagi po ito sa mga nangangailangan. At yun po ang isang number one benefits ng unity, no? Na-activate po yung kapangyarihan ng Diyos. No? Kasi kapag nakita ng Diyos na nagkakaisa, talagang walang magawa ang Diyos kundi i-bless tayo eh. At yan po ang history ng Bible, no? Yan ang history ng Biblia na kapag nakita ng Diyos na nagmamahala, nagkakaisa, nagkakasundo ang mga lingkod niya, sabi nga ro, ano man ang hilingin natin sa Diyos nang may pananampalataya, tatanggapin natin ang katugunan mula sa Panginoon. Amen po? Pangalawa, sabi dito, kung paanong sinabi ng 1 John 5:7, the Godhead is made up of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and these three are one. No? Ang Ama, ang Anak, at ang Banal na Espiritu ay iisa. No? Sabi sa 1 John 5:7, yung King James Version po, there are three that bear record in heaven, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ngayon, ano sabi dito? They speak the same thing. Kung paano sinabi ng ating Panginoong Hesus na siya daw po ay hindi nagsasalita sa kanyang ganang sarili, kundi kung ano ang sinasabi ng Ama, yun ang kanyang ipinapahayag. They speak the same thing. They agree on the same thing. No? And they are united in their way of thinking and in their judgment. Kaya nga po sa Bible, walang conflict eh. Kung ano sinabi ng Ama, yun ang pinatutupad ng Anak at inuutusan ng Holy Spirit para ganapin yon. So tatlong bagay po yan eh. May nag-uutos mula sa Ama, merong nagre-relay nito, at yung Holy Spirit, yun po ang gumagawa. No? Yun po ang nagpapatupad. Yun po ang nag-uudyok para ganapin ang kalooban ng Diyos. So they speak the same thing, no? They agree on the same thing, and even their thinking and their judgment. So yun po napakaganda. Kaya po tayo pag natagpuan ng Diyos na nakikipag-isa, no? Sumusuporta, hindi nagrereklamo, hindi sumusuway, hindi nagre-rebelde, kasi pag ganyan po ugali ng tao, ano po yan, hindi nakalulugod sa Diyos. Ang biro ko nga po sa Bible, may isang tribu po doon na walang ginawa, kundi kalabanin ang kalooban ng Diyos. Di ba? Meron tinatawag tayo Sanballat at saka na lumalabang kay Nehemiah noong araw. Kay Moses naman, meron din, gano'n. So, ang tawag ko dyan, tribu ho yan eh. Alam niyo kung ano pangalan ng tribu na yan? Ang tawag ko sa kanila, Reclamites. Parang Jebusites, Canaanites, Amalekites. Ito po, bago to, Reclamites. Walang ginawa kundi magreklamo at tumutol, ayaw makiisa, ayaw sumuporta. So, napakahalaga po mga kapatid na matagpuan po tayo ng Diyos na hindi nagre-rebelde, hindi nagre-reklamo, kundi nagpapasakop at sumusunod. Kung meron man po tayong request, pwede naman natin sabihin sa Panginoon, pwede naman nating i-suggest doon sa nangunguna. Pero pagdating sa desisyon, ay susunod po tayo. Kung ano mapagkasunduan, yun po ang ating may kagalakan na susundin. At hindi na po tayo magre-reklamo. Amen po? Pangatlo, sabi rito, we can accomplish much in winning of more souls for Christ. Ayan, ang isang benepisyo po ng pagkakaisa, mas malaki po ang magagawa natin para ganapin yung greatest commission ng Panginoon na iniwan sa atin. Ano po yun?
hayag ng kanyang salita at makapagligtas pa na maraming kaluluwa para sa kapurihan ng Diyos. Ano yan? Sabi rito, unity enables us to gather our resources together and be used, no, for divine purposes and reach more than what just one person can do. So, yung konti mong maiaambag o maitutulong, no, sa iyong sa samahan o sa grupo, ito po'y magiging malaking katulungan po ito para magtagumpay tayo, no? Kasi kung tayo lang, hindi natin magagawang mag-isa yan. Pero kung susuporta po tayo, no, parang walis tingting po yan eh. Subukan niyo magwalis na isa o dalawang tingting lang ang hawak. Hindi yan makakapaglinis. Pero kung marami po yan na nagkakaisa, nakabungkos, kumbaga, no, nakatali, in one accord, aba, praise God, maraming malilinis, maraming magagawa para sa kapurihan ng Panginoon. Amen? At ang conclusion po natin, mga kapatid, make every effort through prayers, kindness, fellowship, cooperation, to keep our family in the local church united in love, in mind, in word, and in good judgment. And expect, sabi rito, expect how God will bless us or will use us to do mighty things for God's glory. Yan. Kaya ano daw po, nasain natin ng mas matindi, ano, sa ating pananalangin, sa ating paggawa ng mabuti, sa pakikipag-fellowship po natin sa bawat isa, no? At cooperation, pakikipagtulungan. Yan. Para po mas magawa natin, mas mapabilis ang gawain, no? At makatapos po tayo ng mas maaga. Naalala ko po yung nung ginagawa po yung Wall of Jerusalem during the time of Governor Nehemiah, no? Na siya po ay pinayagan ng hari na muling i-rebuild, no? Muling i-restore ang Wall of Jerusalem. Aba, napakaigsi lang nung ginawa po nila yon. Araw lang, days lang, ano? Natapos po nila. Bakit? Kasi may unity po sila. Nagkakaisa po sila, nagkakasundo, nagmamahalan. At yan po kapag na-apply natin sa ating buhay bilang mga Kristiyano, bilang isang samahan, lalago po tayo. Lalawak po ang ating teritoryo, no? At sigurado po pagpapalain ng Diyos ang ating bawat gagawin, no? Sabi nga dito a threefold cord cannot be easily broken. Yun daw kung lubid o tali na may tatlong buhol, hindi basta-basta malalagot. At yan po tayo, no? Yan po tayo. Pag na tayo po'y pinag-isa, no, o nakipag-isa, there is power in unity. There is power in unity. Therefore, sabi rito, stay united, speak in one language, in one voice, and be in one accord. And the power of the Holy Spirit will flow in your family and even in the church. Praise the Lord. Purihin po ang Panginoon sa umagang ito. Nawa, ang aking pong panalangin ay nakapag-ambag po tayo ng challenge o paghamon sa ating mga kapatid na makiisa na po tayo. Makipagtulungan na po tayo sa ating mga pastor, sa ating mga manggagawa, at palakasin po natin yung ating spirit, no? Yung ating pakikipag-isa para po magtagumpay po tayo. At sa biyaya po ng Panginoon, no? Ano man yung mapagkaisahan po natin na may pananampalataya, at ina-apply po natin ito ng may kagalakan, may kapayapaan, ay sigurado po ako by the power or by the grace of the Lord, we will succeed. No? At sabi nga doon sa ating team na yung anniversary dito po sa Mindoro, ayan, gusto ko pong ipag-anyaya din po ito, no? Ang team po natin, and the God of heavens will give us success. So yan po ang ating team. At magandang umaga po at pagpalain tayo ng ating Panginoon. Gusto ko pong manalangin saglit.
Dakilang Diyos, salamat po sa napakagandang umagang ito na pinagkaloob niyo po sa amin. Ama, salamat sapagkat tinuruan niyo po kami na maging mahinahon, mapayapa, at handa po kaming makiisa, Panginoon, makipagtulungan, lalo na po sa iyong mga lingkod, sa aming mga pastors, at kung ano man po ang mapagkasunduan ng may pananampalataya, kami po ay nagkakaisa, nanampalataya po kami, Ama, ang katagumpayan ay pagkakaloob niyo po sa amin. Salamat po, pagpalain niyo po ang buhay ng bawat isa, lahat po ng nakatunghay, at nakikinig sa mga salitang ito galing sa iyo, pagpalain niyo po sila, anuman ang kanilang kalagayan sa buhay, sino man ang may sakit karamdaman, Lord, I declare healing upon them in the name of Jesus, kaligtasan, kalakasan, kalusugan. Lord, at sa lahat ng biyaya inihanda mo po sa amin, nagpapasalamat na po kami. At Diyos, alam po namin na magiging daluyan din ito ng pagpapala para pagpalain din po ang mga tao na aming malalapitan. Salamat po, Ama. We honor you, Lord. We praise you. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Amen. Magandang umaga po and God bless all. God bless us all. Praise God.